Nagpahigayon og wreath-laying ceremony ang Marawi City LGU kasundaluhan ug uban pa agig paghandom sa kabayanihan sa mga sundalong nakigbisog batok teroristang grupo sa Marawi Siege unom ka tuig na ang milabay. Samtang Task Force Marawi gi-activate na. Ani report. Kini na karon ang Marawi City. Duna nay gitukod nga dagkong buildings ug halapad nga sports complex. Layo na sa hulagway sa syudad, unom ka tuig ang milabay dihang nahitabo ang Marawi Siege, May 23, 2017, nga mikalas og libuan ka kinabuhi sulod sa 5 ka bulan. Martes sa buntag, naghalad og bulak ang mga sundalo, pulis, lokal nga kagamhanan ug uban pa aron handumon ang fallen heroes sa Marawi Siege o mga sundalong nakigbisog alang sa kagawasan sa syudad batok teroristang Maote Group. Taon-taon po ang ating pagbibigay recognition, subalit hindi po ito sapat na i-compensate ang nawalang buhay. Without collaboration with the security forces, nais nating panatiliin ang kapayapaan po dito sa Marawi City. Kanya po ay nagpapasalamat sa patuloy na suporta ng ating kasundaluhan at kapulisan to honor yung mga kasama nating sundalo at mga pulis na namatay ng siege. Samtang sa bisa sa Resolution number 2023-001, Executive Order number 309, gi-activate na ang Task Force Marawi adlawng Lunes. Ang mga miyembro niini mao ang kasundaluhan, kapulisan, LGU guban pa sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Jerome Redusendo, ang battalion commander sa 500 Combat Engineer Battalion. Security ng Marawi ang pinag-usapan natin, matagal na ginagawa po ito ng 500. Pero ang kagagalang, mas maganda siya, mas papabulo siya para sa amin. Kasi ito yung agency task force po ito. Ibig sabihin, hindi lang kami nagtatrabaho, kundi nakikipagtulungan na kami sa iba-ibang ahensya na natin. Matud sa Marawi City LGU, importante kini alang sa mas hugot nga peace and order situation sa syudad. And to sustain this, the gains that has been achieved by the government, ay kailangan ho tayong maggawa ng mga hakbang, kagaya ng pagbuo ng isang task force. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.